Hello guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, tagos. Maraming salamat. Saan kita nag-applyan nga nito ba? Dire? Suki. Lado mo ko yan. Ha? Dugay, hindi ko lang yun dire. Nagsugod ko rin 19. Oh. 2019. Pero nagahilot ko ko sa Riyadh. Maaari. Ulay lang ko rin. Diri na dito nagahilot. Dire, jud ka. Diri mo ko na tao. Hindot yan yung dito no. Nagkod yung bayad. Ha? Tagkog bayad. Nagsubalyo ang kwarta ba? Di ka may nam? Ano na makamang? Ha? Mabuk. Ano na? Yaw na, dalaga ko. Unang ko, pero Kani diri ma'am, binanta ka kay karong pagkata ka na ilo. Kani diri mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Kaya mo ta, mo na yung balay sa uric acid, kani sugar. So kani uric acid na adre ang sigarilyo inom. Kani sugar na sa soft drinks, kape, juice, ha? Mo na mga bawal mo.
Wala pa. Ay, wala yan. Wala pa. Balik ko lang. Sabi, ubod na. Ha? Sabi, Wala pa. Napanisikan pa ako ng likod. Pero ang lamig ito ba? Lamig yung panimaw. bakit ka na mo? Ito mga photo mo, bato. Masakit yung liko, murag sakit tughan. Tulog ba? Mangukaw. Ito palitan mo. Biplop? Ada hatod lang dyan na, unya na lang bayari. Wala pa may itlog. Ha? Nakana na siya.